Yo, sakay na kami rito. Hindi ba nakakatakot yan? Apat kami. Woohoo! Parang subibo yan ha. Uy, nakakatakot yun ha. Ha? Hindi ba nakakatakot ang iho? Parang bulok-bulok na oh. Maganda pala dyan ang pwesto. Ranch, and you can see that big Perris wheel at my back. So let's explore this place. It's warm. Yeah, gusto ko sumakay doon sa Perris wheel. But today is very windy, mahangin. So nakakatakot sumakay. So narito kami sa Sky Ranch. 80 pesos ang entrance ng isang tao. Sombrero. Yan ma'am, private naman yan ma'am. Hindi kayo pagkabuhisan dyan sa'yo. Yan. Okay. Yung sombrero ko, may tag ko. Yun o, ganda ng lugar o. Kyra. May tag pa o. Oh, may tag pa nininako ko. Hindi nila alam, dahan-dahan ko kinuha o. Ha? Hindi nga, walang halong biro. Dayaran ni Connie doon eh. Yung kami na yung kamari nila. Rinig ko din. Nahuhumit tayo niyan. Huwag kang lilingan, iya. Baka makakuha. Yun, no? Sa magandang lugar tayo. Silipin natin. Ganda ng view. View is nice. Dalawa. Ah, Dalawa tayo. look at that view. Sakay daw kami sa Perris wheel. Nakakatakot yan. Di ba nakakatakot ang iho? Para kasing... Ganun ka pa.
Apat. Akala ko yung pwede mo na yung pag-init na ganyan. Hindi, mabagal lang yan. Mabagal lang yung Perris wheel yan. Ay, yun pa yung sa volcano. Yun na to. Yo, sakay na kami rito. Hindi ba nakakatakot yan? Apat kami. Woohoo! Parang chubibo yan ha. Uy, nakakatakot yun ha. Ha? Hindi ba nakakatakot ang iho? Parang bulok-bulok na oh. Maganda pala dyan ang pwesto. Nandito kami ngayon sa wheel. Abang bunto ni Singapore na nagpaspa. Yes. With me and Ferdinand, me and Michael. Nakaka-nervous din sumakay dito. Mataas-taas ang hangin. Oo, marinig ko yung hangin. Ay, ano yan? Mahangin nga. Yun, natapos din ang sakay sa Perris wheel. Medyo nakakatakot dahil malakas ang hangin. Okay, tapos na ang sky runs. Sa iba naman, saan tayo punta? Sa Ayala Mall. Ayala Mall. It was the best. Ang lakas ng hangin. Oh. Parang magigibay sa taas eh. Maganon yung, yung Perris wheel. So medyo nakakatakot dahil medyo malakas ang hangin ngayon. And it's fun. More fun in the Philippines. So, magandang lugar to ah. Naiiba, open space. Hanggang hindi mawawala si Jollibee. May na naman si Jollibee. So, narito kami sa Ayala Mall ng Tagaytay. Tapos lang namin mag Donut Cafe. Medyo malamig. Masarap na yung kape, no? Dito sa donut. Kape. Donut. Okay rito, no? So, pumunta kayo sa Batangas, sa Tagaytay. Ito sa Ayala Mall.